Hello, mga kamigs. Yan o, may papaya tayo ditong hiwa at lemongrass, tanglad, bawang, sibuyas at sili. Ang ilalawak natin guys, so dahil flying fish at lagyan natin ng malunggay. Yan guys o, at may purong gata tayo dito. Yan guys. At yung pangalawang gata nandun sa kawali guys. Ito yung natin ngayon, yung lulutuin ngayon. Pinataang papaya. Yes! Na may malunggay at Yummy! na flying fish. Yan guys, maya na yan. Guys, unahin natin yung pagprito natin ng tuyo guys. Bago natin lutuin yung gulay na papaya. Yan, mga nakita kasi ako doon at tsara. Kaya nagprito tayo ng tuyo. Masarap yan guys, pang-partner sa gulay na papaya. Yan guys. Lutuin na natin yan. Let's go! Yan, madali lang naluto yan guys. Yung tuyo na yan guys. Kaya, diretso na natin pag-vlog guys. Vlogger na natin yan guys. Para maluto na natin ang unang salang. Guys, hanguin na natin yung unang salang para maluto na natin yung pang-partner natin sa gulay, ang itong tuyo. At ang tuyo naman guys ay may partner naman siya ng atsara. Yan guys, tuloy-tuloy na natin guys ang video. Yan guys, maluluto na naman yan guys, ang ating tuyo. Yan na lang guys. Guys, lagay na natin guys yung ating panlawak dyan guys, yung lemongrass. At yung bawang, sibuyas. Yan, lagay na natin yan guys. At yung daing natin guys, ilagay na natin din yung daing. Yan. Para pagkulo niya guys, ilalagay na natin yung yung papayang ginayat guys. Ang ganyan kasi guys, ang normal talagang gulay ng papaya. Maliliit lang ang gayat. Pero pag mga malaki siyang mga dahon, malalaki ang hiwa niyan, papaya, ang gata. Yan guys, pakuluin muna natin ang pakuluin yan. Maya guys, pag kumulo na. Guys, lagay na natin yung papaya guys, kasi nakulo na ang ating gata. Yan guys, ang ating papayang ginayat. Yan guys. Yan ang ating ulam for today. Pinataang papaya. Yes! With daing at malunggay. Yummy! Guys, ang ating lulutuin ngayon guys. Yan. Yan guys, at ilagay na natin guys yung niya, yung pampalasa, yung sili. Pastilan. Yan ang pinakanda guys. So weird. Yan guys, kumulo na siya ng gusto guys. Lagyan, takpan muna natin guys.
Yan guys. Ayan na. Ayan na yan. Yan guys, silipin na natin guys. Ano? Kulong-kulo na siya guys. Ayan. Ang ating papaya guys. Ang bango guys ng ng tanglad. Yun ang naamoy ko sa sa gata ng ating papaya guys. Ayan. Maganda talaga yan guys sa gulay ang mga tanglad. Mabango na at malasa pa yan sa gata. Yummy! Ayan guys, oh. Gulong-gulo na siya guys. Kunting ano naman yan guys, makakaluto na naman tayo ngayon ng ulam. Yan guys, mga simpleng ulam lang sa probinsya guys. Pero masarap, masustansya guys. Lalo na inaluan natin ng malunggay. Yan, alam niyo naman kung gaano maraming nakukuha sa gulay na malunggay guys. Yan guys, oh. Pakuloyin natin ang pakuloyin yan guys. Yan guys, yun ang ating ulam for today. Tinataang papaya with daing na isda at malunggay. Yan guys, oh. Yan ang mga simpleng luto guys ng Bicolano. May hilig kasi sa sa gulay. Yan, hayaan natin muna kumulo yan guys. Yan. At ating takpan muna guys para mabilis kumulo. Guys, kulong-kulo na siya guys. Diba? Ganyan lang naman guys pagluto ng malunggay guys. What? Parang papayang may malunggay. Yan guys, ilagay na natin ang ating pampagatas, malunggay. Yan guys, oh. Yan ang pinaka-the-best ng mga halo. Yung malunggay kasi kahit saan yan ihalo, mga kamigs. Kahit sa kalabasa, masarap yan malunggay. Yes! Yan guys, oh. Magaluin naman natin para magsama-sama na ang kanilang. Diba guys, oh. Sino naman hindi mapasarap yan guys sa pagkain mo guys. Kahit simpleng gulay lang, pero masarap yan guys. Yan guys, oh. Yan ang mga lutong probinsya guys. Lutong Bicol. Yan guys, yan ang ating pandigmang luto. Yan guys, oh. Yan yan guys. Yan guys, lipin na natin guys. Yan. Ang ating papaya guys. Lagyan na natin guys ng magic. Yan. At lagyan pa rin natin guys ng konting asin kasi dahil ng halok niya. Konting asin lang, baka malat na siya guys. At ibabaw natin yung yung sili guys na panigang para magbango siya. Ayan guys, ang ating purong gata. Yeah!
Yan guys. Ito yung purong gata natin guys na sa huli natin nilalagay para mas lalong lumasa ang ating niluluto. Yan guys, oh. Yan. Mga simpleng gulay lang guys. Kahit yan ay gulay lang, talagang mapaparami ang kain nyo. Kasi ang gulay ay maganda sa katawan ng tao. Wow. Diba guys? Yes! Guys, oh. Tuloy-tuloy natin yan guys. Hanggang sa maluto. Kasi lulutuin na lang naman natin yung gata niya guys. Para ating timplahan. Yan guys, so, talagang sa tingin mo pa lang guys, talagang magugutom ka na pag ganyan lagi ang ulam. Kahit siya'y gulay lang. Diba guys? Nalagyan pa rin natin ng malunggay yan. Kasi pampakulay yan guys. Yan natin malunggay. Ating tikman muna guys kung okay na ang lasa. Oh guys, ang sarap guys. May kunting anghang siya. Ang sarap talaga guys. Nice. Guys, pakuluin na natin ang pakuluin yan guys. Lutuin na natin ang lutuin yung gata niya guys. Para makaluto na tayo ng ulam ngayon. Ang ganda yung tingnan guys ha, pag may malunggay siya. Guys, oh. Yan, habang kumukulo-kulo siya guys. Oh. At naamoy natin yung bango ng ating tanglad. Sana all. Guys, oh. Rapid na maluto guys ang gata guys. Yan oh. Yan ang ating luto ngayon. Tanghalian guys. Ang ginataang papaya with daing na isda na may malunggay. Yummy! Yan guys. Malunggay lang ang sakalam. Yan guys, oh. Yan naman ay nakaluto na naman tayo guys ng ulam sa tanghalian guys. Kaya guys, hanggang dito na lang po muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At paki-pindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye!